Come here. Bright. Easy call for Okay ka sure. na, okay na kayo. Tol, huwag yung takpan yung ano, camera. Yo. Lahat nandito na kasi nandun yung camera. Ano ba yan? What the? Akin na yung... Hindi mo yun napindot eh. Tingnan niyo pa ako. Tingnan makarecord niya. Yan, record yan. Hindi umiilaw eh. Thank you. Go, go. Hindi umiilaw. Ano yan? Huwag ganyan. Hindi. Ilan tayo? I- 1, 2, 3, 4, 5, 6, Isay 7, 8. is easy, Isay. Do! Halika na dito. Last time hindi ka rin sumali, kukunin ko na yung PSP ko. Ako daw eh. Come here. Pag siya ano daw, Dodo, ilan tayo? 1, 2, 3, Dodo. 4, 5, 6, 7, 8. Dudu, halika dito. pag sa tinalo daw, siya daw titira dyan. Titirak sa tilok. Titirahin mo si tita natin. Ilan na? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, hindi ka na. Ayun na yun na. Teka. Hindi, kasi kay Sven lang. Huwag mo na. Sabi ka, parang hindi ka. Ada na boy, may lakad na YouTube talaga ako pakain ng rapchi. Bakit? Archie? Ay, si RJ pala na ano. Pakailan niya sa YouTube ko kasi nasabi ko si Si Tita Lumbo? Si Rambo. Kasi nasabi ko ba Iki. dito. Ito. What? Iki. Sige na. Ayun na bang Puto ko niya ako yan. Ito yung Baby si John. Ano na? Hindi. Ito. Sabi mo na kaya sa Ah, akin. oo. Titignan niya na. Lagi girlfriend na ko. ako natago ng unggoy. Do! Naimado! Hindi ka na do. Bird! Name mo, bird! Ano ba yan? Nagkakakitaan tayo ng car. Oh shit. Namin parehas. Hindi, dapat ilagay yung ano eh. Yung Hindi. Ilalaglag talaga. Ano? Ilalaglag. Laladlad. Para malaman natin kung sino yung nagdadaya. Oo. Yan. Ayan. Bakit ito lang? Ilagay mo. Ayan dito. Marami tayo eh. Sige. Marami tayo eh. Hindi, pwede mabilis. Gogo. Ang guhit itong mga to. Mamaya mag-1, 2, 3 tayo. Bird na! Sandali. Hindi ako unggoy eh. Ala, ano po? Sakto. Ako wala. Ang swerte ko naman. Pangit naman nun. Ayun, sige na ito. Sa pag ano ba? Bunod ka kay Abraham bonus. Pag ganun. Gusto pag ganun. Bilog na ng bahay. Game, ako na. Game. Hindi ka mauna. Nandayan ito eh. Dali siya bubunod dun. Ako na. Ang dami sa Binasag. malas. Wala pa nga ako eh. Sino bunod sa akin? Siya. Oo. Bunod siya sa sarili niya. Bunod ka sa akin. Bunot ka sa rin. Kasi anong camera? Ayos ka lang? Ako na. Pala. Tapos, ouch. Hindi yan boy. Ha? Hindi yan eh. Sorry, aso. Bakit tinanong mo ito? Magkapares na bird. Pray paki-record. Tama ka. Paano? Ha? Bye pair. Bye purse! Bye. Okay, 1, 2. Wait. Ganun na camera. Bunot ka sa kanya. Nakabunot na. Ayan din eh. Ako nagbubunot sa kanya. Ano ba? O sige, bunutin mo. Pinisahin mo. Sige, bunutan mo. Bastos talaga nito. Basta sa'yo, sir. Iniisip niya eh. Ang dali lang. Ang ganda ni ate, ano? Oo. Sige, bunutan mo rin. Wait, ako bubuno. Oo. Wait. Hindi. Pag ganyan eh. Siya yung bubu... Okay. Bunutan mo. Dali, bubunot ka na. Ay, ito, bunutan. Wala Pas kang... naman to. Bumunot na siya eh. Wala kang mabunot yan. Pangit mo kasi. Inubos mo na sa akin eh. Oh shit. Oh my god. Oh my God. Mas ka dyan. Ako. May ikaw. Huwag kang umalis. Sandali Huwag ka kaya. Itapon to. Ah, okay. Lawagin ako. Tapos ito, ilabog to. Wala ko siya. 6. Sex. 6 at saka 9 yan eh, 69. Ito talaga. 6 lang ba? Ako na. Kalimang tawad. Ano, kahit makita ko yan, di naman ako bubunot sa'yo eh. Ano? Bakit di ka bubunod sa kanya?
Kaya makita mo? Ang hirap naman kasi nakakainis. Wala ba akong Ang pangit kasi dalawa. Ako yung unggoy nito. Hindi ako. Hindi, iubusan. Ikaw kasi hindi mo ako Oh, binigyan ng shit. cards. What is this? Oh my God, sana ba gan? Sana ba yun? Remy Rob. Tanda pag mo sa kanya. Langi niya, oh. Yeah, Tignan mo yung camera, nararangan. Nararangan yung camera. Tapos, ay. Kapag yan, oh. Shit, nakuha niya. Tay. Ako yan. Oh shit. Wala kami nakukuha tama kay John John. Eh mga wala akong may tama kayo. Mapapakalitin ako sa inyo eh. Mauntog ka. Putik, binigay ko na. Hoy! Hindi mo sa... Yung red na kaping gamitin mo kay Tita Lucy. Yan. Oh, masakit yun, masakit yun. Regalo kasi. Oh, punot na. Sino na pamunod? Ikaw na, ayaw may tama. Wala na. Lakas pa yung ano mo ah. Lakas. Lakos. Hindi kaya, lakas ba to? Hindi, pagulan. Ano ka? Ay, oo nga pala. Oh shit. Meron ka ba ng face? Oh, yan. Low cost. Wala. Low cost. Hindi ka, lupos. Illegal. Low Lupos. cost daw. Ang tayo. Ah, di tayo mo ko yun. Wala naman kasi po makukuha kay Oh my God. Oh my God. Sana ba gan? Anong gun? Shotgun? Oh, yung G. Oh, ikaw na. Ah. Oh shit. Oh, yung G. Sana ba, guys? Kaya mo suotin yan? Oo. Oo. Kaya... Watch. Palang yung salamin ko Wala pa ako nakakatulog. parehas ah. Wala ba? Ang daya eh. Sabi ni Kuya, wala pa. Silip sa kanya. Oh, yeah. What time is is it? Ano ko? Kasi na. Ano ka ba? Wala pa nga eh. Buti kakabigay lang. Ako na. Wala akong pag-asa dito eh. 30 kasi. Pabigyan na lang sa akin 7. Do. Wow. Sa'yo. Gam. Do. Do. Ah, Gam ba? Sa'yo na. Ah, Gam. Gums yun eh. Gam ba? Gam ba? Gam. Para mama. Parang unggoy ah. Ikaw yata ang unggoy doon. Gig. Ano nga gam? What? Andun. Sa may... Eh, Ako dito ka. Oh shit, wala na sa'yo. meron dun na ano. Masakit niya Baka. ang unggoy eh. Kasi, Ano ba? Ano ba? sino Patayan, na? patayan, patayan. hindi mo. May jack ka? Shit. Okay. O, talo. Saan? Talo ba na sa'yo? Ano? Patayan mo. Ito? Jack ah. Shit. Saan? Oh, Ito? Yabang nito. ano ba? Bakit yung unggoy pag... May Jack ah. Pag Kasi number, pati yung ano, yung... Nakuha mo na? Yung drawing. What? Hindi, basta yung number niya. Hindi ba? Unggoy ka nga eh. Okay, talo. Ay, hindi naman. Ano masarap ba? Patay. Mojito. Yung Ken! Margarita. Bye. Ken! Ito masarap to. Delikado ka. Ken, delikado ka. Uy. Parang bakit ah. Ay, Ay, kakabigay na. nakakainis ka. Ako na. Hindi, meron ka lang. Ay! Ay, makilyo. Saan ko kuha na yan? Ay, Kelly. Makilo. Walang yun. Kutya ako ata ah. Maglaro. Maglaro kaya. Ako na. Paano yun? Yung bukas. Ginagago ako. Yan! Ito oh. Hindi yan! Hindi yan! Ah! Sabi sa'yo, hindi yan. Oo nga, sabi mo nga Sana eh. bagan. Wala rin, nasa kanya eh. Uy! Oh, Ay! Parang po. ang dalawa na lang. Oo, kayo na lang. Meron pa Unggoy siya to. eh. Oo, di ba napakita? Hindi, inatas. Wala mo inatas. Sa taas. Sabi ko yan. Unggoy ka, loko. Bait ng kapatid mo. Asan yung unggoy? Ging. Ging. Ang stop ito. Sabi. Press mo yung ulit. Yan.